mga ka-food trip! Welcome sa The Food Compass! Another healthy drink ang ating gagawin ngayon. Itong ating video recipe swak sa mga may arthritis at gustong mag-diet. Gagawa tayo ng turmeric tea. Kailangan natin dito ang fresh turmeric. Itong small size ng turmeric, makakagawa na tayo ng 2 tasa ng turmeric tea. Make sure na mahugasan ito ng mabuti para mawala yung dumi. Ngayon naman ay babalatan natin yung turmeric. Take note sa pagbabalat dito or paghihiwa, natural na magkakastain yung kamay natin sa kulay ng turmeric. Pag nabalatan na natin, dikdikin natin ito para lalong lumabas yung katas. Sunod, papakulo na tayo. Maglagay lang ng tubig sa pot. Tsaka isunod ang turmeric. Pakuluan for 5 minutes. Patayin na natin ang apoy. Salain natin para hindi masama yung sapal ng turmeric. Mainam na inumin ng turmeric tea sa mga nakakaranas ng arthritis dahil meron itong active compound na tinatawag na curcumin. Nakakatulong din ito sa mga nagda-diet dahil tinutulungan niyang ma-improve yung digestion natin. Makatutulong din itong ma-prevent ang Alzheimer's disease and cancer. Pampalakas din ito ng immune system at nakapagpapababa ng cholesterol. Sa panahon ngayon, health is wealth, kaya naman perfect itong turmeric tea. Tutok lang kayo sa iba pang mga recipe videos. Mag-subscribe, like, and hit the notification bell.